Hi guys! Have a nice day. This is Jordan for I Am Tacloban. Hi mga ka-I Love! Welcome! Pag-usapan po natin ngayon ang isa po sa mga kilala pong liquor dito po sa aming probinsya sa Leyte and Samar. Ito po ang tuba. Kung familiar po kayo sa tuba, ito po ay isang local wine na makikita dito sa aming probinsya sa Leyte and Samar at meron din ito sa ibang probinsya sa Visayas at sa Manila rin makikita na galing naman dito sa Leyte. Alam niyo ba mga friends na ang tuba ay isa pong local wine na inahanda po sa mga iba't ibang okasyon dito sa aming lugar tulad ng fiesta, birthday at sa ordinary days like Sunday. Kasi likas na masiyahin po yung mga waray-waray. Every Sunday po nagkakaroon po kami ng pagtipon-tipon, yung pamilya, mga friends sa bahay at nagiinuman. Aside from sa mga inumin tulad ng mga beer, mga wine, yung madali pong mabili sa mga tindahan at sa mga kilala ay ang tuba. So ang tuba po ay galing po sa puno ng niyog po. Ito po ay fermented. Doon po sa taas po ng niyog, kinukuha po doon ang katas po ng niyog doon at ito po ay piniferment para maging tuba. So ang tuba po ay kung hindi natin alam, ito po ay napaka-healthy po kung iinom po tayo ng moderation po. Marami po itong mga health benefits sa ating katawan at mamaya ipapakita ko sa iyo kung ano-ano ang mga benefits nito. Samahan niyo po ako at tayo na yung magtagay. Ayan po. So ang tuba po ay kilala po dito sa Leyte. Mga ilang pong mga municipality dito sa Leyte po ang gumagawa nito tulad po ng Municipality of Barugo, dyan sa Palo, Santa Fe, Pastrana, Carigara, San Miguel. Marami pang lugar dito sa Leyte ang gumagawa po ng tuba. So minsan po yung mga taga Leyte po o taga Samar na nandoon sa Manila ay umuwi dito ay nagdadala sila doon at pinapasalubong nila sa kanilang mga kaibigan at mahal sa buhay. Alam niyo ba guys, napakahirap po ang pag-ani ng tuba sa puno ng niyog. Ang tawag doon sa kumukuha ng tuba ay malanggete or ano yung tawag, yung isang tawag doon is manaranggot. Yan. So sila yung mga tao na pumukuha doon and in the morning pumupunta sila doon tapos inilalagay yung isang bote po ng soft drinks, yung plastic, yung 1.5, tapos babalikan yan sa hapon or kinabukasan at mapupuno na yon. So kasi patak-patak lang yung ano doon. So ang tuba po ay original po, ang kulay niyan ay white at hinahaluan po ito ng isang uri ng halaman na nagbibigay dito ng kanyang kulay na parang pula or maroon. So, ang tuba po ay habang tumatagal po ay ito po ay sumasarap. So, the older yung tuba, the clear, mas ma-clear yung pagka-red niya at mas masarap siya. So, napaka naman ng proseso sa pagpapaano ng tuba, sa pagpapa age niya kasi minsan kung hindi tama ito po ay nagiging maasim, nagiging suka po. So sa lahat po sa hindi pa nakakatikim ng tuba, i-try nyo po mga kaibigan, napakasarap po. Kung hindi mo nyo naman po kayang inumin siya, pwede siya nilagyan ng cheeser, yung soft drinks po tulad ng Coke or Pepsi. Tayo na po at mag-inuman na.